25 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan. Bangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Oras sa buong kapuluan ng Pilipinas, 5 minuto bago mag alas 5 ng hapon. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Magandang hapon Pilipinas, magandang hapon Bicolandia. Narito na ang mga pinakuling ulat na kailangan nyo malaman sa mga oras na ito. Para sa ating unang balita, 180 street vendors sa Camarines Norte nakatanggap ng Nego Cards mula sa Dole Bicol. Alamin natin ang buong ulat mula kay Elver Arango. Radyo Pilipinas Report. Ipinagkaloob ng Department of Labor and Employment Bicol ang Nego Cards sa 180 street vendors mula sa iba't ibang bayan ng lalawigan ng Camarines Norte. Ang mga nakatanggap ng Nego Cards ay inaasang pangangalagaan ng kanilang natanggap at layunin ng programa na matulungan at mapalago ang kabuhayan ng mga street vendors. Naging katuwang sa pamamahagi ng Dole Bicol ang lokal na pamahalaang panglalawigan ng Camarines Norte. Para sa Bagong Pilipinas, Elver Arango, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Albay. Radyo Pilipinas Report. Maraming salamat Elver Arango. Sa sunod na balita, Before Saad Bicol tumanggap ng 2 parangal sa FY 2025 Before Saad Year-End Assessment. May buong ulat si Jennifer Pulinar. Radyo Pilipinas Report. Matagumpay na isinagawa ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Bicol ang Calendar Year 2025 National Year-End Physical and Financial Assessment na ginanap sa Garden Orchid Hotel, Zamboanga City. Ayon sa BFAR Saad Bicol, ang naturang seremonya ay taunang isinasagawa bilang isang plataporma upang suriin ang mga nagawa, pag-aralan ng tamang paggamit ng pondo at tukuyin ang mga hamon sa implementasyon ng mga programa upang mas mapagtibay pa ang serbisyo at estratehiya ng kagawaran. Kaugnay ng seremonya, natanggap ng BFAR 5 Saad Phase 2 ang 2 parangal para sa Best Audiovisual Presentation at Best BFAR Saad Program Phase 2 Enterprise Group Award na iginawad sa Santa Magdalena Fisherfolk Association. Kaugnay nito nananatiling matatag ang BFAR Saad Bicol sa pagtataguyod ng inklusibong pag-unlad. Patuloy ang kanilang ibinibigay na suporta sa mga mangingisda upang mapalago ang nasimulang kabuhayan. Gayon din ang mga interbensyong nakatuon sa progresibong kabuhayan ng komunidad. Para sa Bagong Pilipinas, Jennifer Pulinar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Albay. Radyo Pilipinas Report. Maraming salamat Jennifer Pulinar. Sa ibang balita naman, Commission on Population Development at DepEd Bicol nagsagawa ng Regional Capacity Building para sa kalusugan at edukasyon ng kabataan. May buong ulat si Elver Arango. Radyo Pilipinas Report. Bilang bahagi ng aktibidad ng Commission on Population Development sa pakikipagtulungan sa Department of Education Bicol, nagkaroon ng 3 araw na Regional Capacity Building on the Adolescent Health and Development Learning Package and the Reproductive Health Policy for Adolescent Learners sa Legazpi City, Albay. Bukod sa capacity building, isinailalim din ang mga kalahok sa Parent Teen Talk and U4U session na layuning mabigyang kaalaman ang mga facilitators mula sa iba't ibang schools division sa rehiyon kung papaano magbibigay gabay at suporta sa mga kabataang mag-aaral. Iprinisenta ng CPD Bicol ang mga highlights ng Philippine Population and Development Plan of Action habang tinalakay naman ni CPD Bicol Regional Director Joyce De La Paz Silvano ang Hearts and Minds Campaign na nagtataguyod ng empowerment, self-awareness at essential life skills. Para sa Bagong Pilipinas, Elver Arango, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Albay. Radyo Pilipinas Report. Maraming salamat Elver Arango. Samantala, dumako naman tayo sa balita mula sa Tercia Distrito sa Albay. Dito naman sa munisipalidad ng Pulangi,
Bukas na at handang magserbisyo alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang LTO Region 5 Pulangi Extension Office upang mas mailapit sa publiko ang mahalagang serbisyo ng Land Transportation Office sa lalawigan ng Albay. Layunin ng buanggong tanggapan na magbigay ng mas madali at mas maginhawang transaksyon para sa mga kliyente. Ayon sa LTO Bicol, inaasahang may ilang serbisyong maaring mas tumagal dahil sa limitadong resources, kaya humihingi ng pasensya at pag-unawa mula sa publiko. Tiniyak naman ng ahensya ang patuloy na pagsisikap na makapaghatid ng epesyente at dekalidad na serbisyong pampubliko. Ang pagbubukas ng Pulangi Extension Office ay sinusuportahan ng Department of Transportation at ng pamunuan ng LTO Region 5 bilang bahagi ng patuloy na pagpapalawak ng serbisyo sa rehiyon. At para naman sa ating huling balita, higit 200 fruit-bearing na puno itinanim ng mga tauhan ng Philippine Army sa lungsod ng Legazpi. May buong ulat si Jennifer Pulinar. Radyo Pilipinas Report. Bilang pagpapaigting sa pangangalaga ng kalikasan, matagumpay na itinanim ng mga tauhan ng Philippine Army ang total na 250 iba't ibang uri ng fruit-bearing tree nitong ika-12 ng Desyembre sa Barangay Lidong, Legazpi City. Ayon sa 9th Civil Military Operation Kaagapay Batalyon na silang nagpakita ng pakikiisa sa isinagawang tree planting and growing activity, layunin ng naturang aktibidad na mas mapagyaman pa ang kalikasan para sa environmental sustainability at bilang suporta sa kampanya ng National Reforestation. Pinangunahan ng naturang aktibidad ng 5th Forward Support Unit ng Philippine Army, katuwang ang Provincial Environmental at Natural Resources Office o Penro Albay. Ang tagumpay ng inisyatibang ito ay patunay ng patuloy na dedikasyon ng mga sundalong pangalagaan at siguruhin ang kaligtasan hindi lamang ng sambayanan kung hindi maging ng kapaligiran. May tema ang aktibidad na support to the National Greening Program. Para sa Bagong Pilipinas, Jennifer Pulinar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Radyo Pilipinas Report. Maraming salamat Jennifer Pulinar. At yan po ang paspasang balitaan natin ngayong hapon. Upang manatiling updated, i-like at i-follow ang aming official social media accounts at Radyo Pilipinas Albay. Buong persa magbabalita, ito po si Emmanuel Mongkodin, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. We know you're always on the go. Pero ang mahuli sa balita is always a big no-no. Kaya Radyo Pilipinas is here to keep you updated. Reliable news delivered to you as it happens. Para sure na wala kang mamimiss. Bookmark our website at www.radiopilipinas.ph. Follow us on Twitter at Radyo Pilipinas 1 and like us on Facebook at www.facebook.com/Radyo Pilipinas 1. Together, let's dismiss disinformation. Radyo Pilipinas. Minsan bumabagyo, may luhang pumapatak sa ating bayan. Sa bawat sulok may bakas, ngunit sa dilim may ilaw na magliliwanag. Ang boses sa himpapawid, nagpapaabot ng yakap. Maumang Pasko sa bilog na probinsya, alisa sa indong istasyon, Radyo Pilipinas Albay. Abot kamay na Pasko, narito na ating salubungin. Sa himpapawid, kami kasama ninyo. Patuloy ang serbisyo publiko. Naaalala mo bang panahon ng pagsubok? Nagkaurusad ang kapos, may nagpaabot ng tabang. Ang bawat albayano, pusong handang umagapay. Ngayong Pasko, sa gitna ng lamig, init ng pagkakaisa, ibahanta. Liwanag ng mayon, saksi sa ating tibay, ilaw ng pag-ibig,
Salbay sa iyong kaugmahan, patugtog matutuunan. Radyo Pilipinas, salbay nagtatarabangan. Di lang balita, di lang awit, kundi pag-asa ang halik. Abot kamay na Pasko sa bawat pamilya, ang serbisyo publiko, misyon na di matitinag. Maong Pasko sa bilog na probinsya. Radyo Pilipinas, radyo publiko. Ngayong Pasko, kita